mga bata! Handa na ba kayong makinig at matuto? Kung handa na, pag-aaralan natin ngayon ang Filipino sa pahina 8 hanggang 10. Pero bago ang lahat, tayo muna ay manalangin. Ama namin, kami po ay nagpapasalamat sa binigay mong panibagong araw upang kami matuto. Patawad, Ama, sa aming nagawang kasalanan. Naway gabayan niyo po kami sa aming pang-araw-araw na gawa. Ngayon, mga bata, bago natin talakayin ang ating aralin para sa araw na ito, magpapakita ako ng 2 larawan sa inyo. Narito ang unang larawan. Maaari bang sabihin sa akin kung anong larawan ito? Ito ay isang leon. Ang leon ay napakabangis at nakakatakot. Ano naman ang isang ito? Anong klaseng hayop ito? Ito ay isang daga. Magaling! Ang daga ay napakaliit lamang at napakaliksi. Para sa araw na to, ang pamagat ng ating kwento, ang leon at ang daga. May isang dagang masayahin na katuwaan niyang maglaro sa likod ng natutulog na leon. Ito ay paulit-ulit na nagpadaos-dos mula sa itaas hanggang pababa. Hindi niya napansin na gising ang leon. Bigla siyang dinakma ng leon, hinawakan siya sa buntot at tila isusubo. Natakot at nagmamakaawa ang daga. Ipagpaumanhin mo, kaibigan, hindi ko sinasadyang maabala ka sa iyong pagtulog. Nakatuwaan ko lang na maglaro sa iyong likuran. Huwag mo sana akong sasaktan o kakainin. Nakita ng leon ang mukha ng daga ang tunay na pagmamakaawa. Sabi ng leon, "Sige, pakakawalan kita. Pero sa susunod, huwag ka nang maglalaro sa likuran ko habang ako'y natutulog." Sabi ng leon. "Oo, at salamat, kaibigan. Tatanawin ko itong malaking utang sa iyo. Balang araw, makakaganti rin ako sa kabutihan mo." Sagot ng daga. Hindi naglaon sa pamamasyal ng daga sa kagubatan ay nagulat siya nang makita niya ang leon na nasa loob ng isang lambat at nakabitin sa puno. Lambat ay ginawang bitag ng mga nangangaso sa kagubatan. Dali-daling sinaklolohan ng daga ang leon. Inakyat nito ang puno at hinatngat ang lubid na nakatali sa lambat. Agad naman naputol ang lubid at bumagsak ang lambat. Nakalaya ang leon. Mabilis na bumaba ang daga at tinulungan pa ang leon upang makawala ng tuluyan sa lambat. "Salamat, kaibigang daga. Ngayon, utang ko naman ang buhay ko sa iyo." Ang sambit ng leon sa daga. Ngayon, magbibigay ako ng ilang katanungan sa inyo, mga bata, upang ating alamin kung natutunan natin yung ating kwento. Ito ang unang katanungan. Ano ang ginawa ng daga at nagising ang leon? Naglalaro sa likod ng leon. Bakit nagmakaawa ang daga sa leon? Dahil dinakma siya ng leon at muntik ng isubo. Anong aral ang ating napulot sa pabula? Pagpapatawad at
pagtulong sa nangangailangan. Ano nga ba ang pabula, mga bata? Ang pabula ay isang kwento na mga hayop ang mga tauhan at nagpapahayag ng simpleng aral sa buhay. O mga bata, ang pabula ay isang kwento ng mga hayop, ang mga tauhan at nagpapahayag ng mga simpleng aral sa buhay. Ngayon, magbibigay ako ng mga halimbawa ng pabula. Ang una, ang inahing manok at ang kanyang mga sisiw. Ang aral nito ay huwag iasa sa iba ang gawaing dapat nang gawin. Ang lobo at ang kambing. Aral nito ay huwag basta magpapaloko. Next, ang aso at ang kanyang anino. Aral naman nito ay huwag maging gahaman. Ngayon, ating basahin ang mga salita at alamin kung ano ang mga ito. Pagtulog, inakyat, pagmamakaawa, maabala, susunod, sasaktan, kainin, maglalaro. Ang mga ito ay may kinalaman sa ating aralin para sa araw na ito. Para sa araw na ito, ating pag-aaralan ang mga anyo ng salita. O, mga anyo ng salita. Ang unang anyo ng salita ay salitang ugat. Ano nga ba ang salitang ugat? Ito ang payak na salita at walang letrang idinadagdag sa mga salitang ito. Halimbawa, kain, luto, tulog, ina, kuha, bunga, inom, ganda, at suklay. Ngayon, ating pag-aralan ang susunod na anyo ng salita. Ito ay inuulit na pantig. Ano nga ba ang inuulit na pantig? Ito ay salitang binubuo ng inuulit na unahang pantig sa salitang ugat. Upo. Inuulit na pantig. Ito ay salitang binubuo ng inuulit na unahang pantig sa salitang ugat. Narito po ang mga halimbawa. Kain, kakain. Uwi, uuwi. Inom, iinom. Sagot, sasagot. Sunod na anyo ay inuulit na salita. Ano nga ba ang inuulit na salita? Ito ay inuulit ang bagong salita. Ito po, inuulit na salita, ito ay inuulit ang bagong salita. Narito ang mga halimbawa nito. Sama, sama-sama. Sama, sama-sama. Iba, iba-iba. Limpak, limpak-limpak. Atin, atin-atin. Hagdan, hagdan-hagdan. Sa isa. Saan, saan-saan. Araw, araw-araw. Agad, agad-agad. Ang panghuli,
tira, tira-tira. Ngayon, ating pag-aralan ang tambalang salita. Ano nga ba ang ibig sabihin ng tambalang salita? Tambalang salita, ito ang pinagsamang dalawang salita na magkaiba ang kahulugan. Ngunit, magkakaroon ng bagong kahulugan. Uulitin ko, tambalang salita, ito ang pinagsamang dalawang salita na magkaiba ang kahulugan. Ngunit, nagkakaroon ng bagong kahulugan. Narito ang mga halimbawa. Kapit-tuko. Pinagsamang salita ay kapit at tuko. Bahag-hari. Bahag at hari. Takip-siling. Takip at siling. Hingal-kabayo. Hingal-kabayo. Bantay-salakay. Narito pa ang ibang halimbawa. Bukang liwayway, hating gabi, punong guro, silid at aralan, bahay kubo, patay gutom, takdang aralin, dalagang bukid, palo sebo, at anak-araw. Susunod na anyo ng salita ay salitang may lapi. Ano nga ba ang salitang may lapi? Ito ang mga salitang ugat na ginagamitan ng panlaping ma, pag, at in. Uulitin ko po, salitang may lapi, ito ang mga salitang ugat na ginagamitan ng panlaping ma, pag, at in. Narito ang halimbawa. Mabait, umawit, pansinin, malamig, tanggapin, pagkain. Umugoy, malambing, mabait, antukin, pagbasa, at makabago. Naintindihan ba ang ating talakayan, mga bata? Kung oo, magbibigay ako sa inyo ng takdang aralin. Para sa inyong takdang aralin, sa aklat sa wika at buhay, sagutin ang pagsasanay a, ba, ka, at da, at ipamuhay natin sa pahina 13 hanggang 15. Bago ako magtapos sa ating aralin, nais ko muna akong magpasalamat sa inyo. Maraming salamat sa pakikinig, mga bata. Hanggang sa muli nating pagkikita, paalam!